Oh my God! Kita niyo naman ang kaklosan ni Mang Jun at ni Kit Talents sa picture na ito. Talagang mahirap isipin na ngayon sira na sila. Pareho kayo makukulong. Pareho kayo magsasama sa loob ng kulungan. Doon kayo magsusuntukan sa loob ng kulungan. At kapag kayo po minalas-malas, nag-aantay po sa inyo si Dagol at saka si Peryong. A week before, sinipa na nila ako. Dahil po, kasi hindi naman po yan talagang issue eh. Nilagay lang po nila yan para maligaw po talaga yung issue. Malihis po yung kinuha Ano bang ko. pinaka-issue? Nahuli po siya ng babae, ng girlfriend niya. Si Kit. Kit, yun po talaga. Kaya pinalis ako ng asawa niya. Nagsumbong ka. Hindi po, pinagtatakpan ko po siya. Pinagtatapon mo si Kit. Nahuli siya ni Bena Crisostomo, ito yung girlfriend. Pinagtatakpan ko pilit, pero nag-imbestiga pa rin po yung asawa niya. Nalaman pa rin po yung totoo. Kaya pati po ako. Napakalat na videos laban sa kanya ng isang May dahilan po talaga yun eh. Una-una po, yung boss ko na si Kit Talents. Ito yung vlogger. Apo. Kano mo si Kit Talents? Driver niya po ako. Yung gwardiya po, may ginawang issue. May pumunta pong fans sa bahay nila. Hindi po niya nilabas. Wala pong nakita yung fans. So yung gwardiya po ang nag-entertain. Kinuha po nung gwardiya yung number ng fans. Ginawang textmate. Babae itong fan. Babae po. Tinextmate niya po. Lahat po nung kasiraan nila, tinismiss po. So Okay. yung fans po, pinorward yung mga message ng guard kila Kit. Sa dami po na sinabi niya, kung natatandaan ko lang po na sabi ni Mang Jun, ganito, ganyan, ganon. Eh hindi ko po siya kilala personally. 2 days pa lang po siya nag-duty. Ginamit niya lang po yung pangalan ko na ako daw po ang nagsabi sa kanya ng mga Okay. paninirang yon. Although alam po ng mga tao kung paano ko po ipagtanggol si Kit bilang amo. So, Bilang driver- para lumito, pinagtatanggol mo lang dito si Kit Talents. Yes po. Kasama na po rin pagtatanggol ko. Kasama na rin po rin yung paninira niya sa amin. Naghalo na po. Ako po, idol, kasi kaya ako napuno. Hindi ko po siya kilala personally. Hindi ko po siya nakakausap. Para silaan niya ako doon sa amo ko. Na yung mga kwentong yon galing daw po sa akin. Magandang hapon po, sir. Kayo po yung sa video na inupakan at Opo, sir. 2 beses po akong inupakan yan, sir. awang-awa nga po ako doon sa inyo, sir. Napalood kayo sa sobrang sakit. Inutusan ka ba ni Kit Talents na upakan to? Sa Menyas po. Si Menyas si Kit Talents. Ganun po siya. Ano yun? Parang gangster pa sa sine. Pag ganun, ibig sabihin, Ganun naman po upakan na. kasi yan eh. Pagka meron po siyang pinag-iinitan or basher, ako po talagang sumasalo dyan. Ako po sumasagot dyan. Parang aminin ko po, sir, kasi sobrang loyal Kasi po ako sa kanya. malay mo, baka walang masama yun. Tinitingnan niya yung ni Kit Talents. Di sa kinakampihan ko to si Talents, hindi ko kilala tong taong to. Opo. Malay mo, tinitingnan niya itong si SG. Kung ano man yung dahilan yun, upakan mo na agad. Parang sobrang ano na po sa akin si Kit Idol eh. Nainis po talaga siya sa paninira ni Harold. Mr. Kit Talents, magandang hapon po sa inyo, Sir Kit. Magandang hapon po, Sir Rafi. Okay, meron kasi mga netizen, ito, tinatype na ng mga IT namin. Na lahat daw ito ay pakana mo para tumaas yung iyong subscriber para sumikat ka. Opo, sobrang napakasinungaling po ni Mang Jun. Sobrang napakasinungaling po ni Mang Jun. Sobrang napakasinungaling po ni Mang Jun.
kadalasan po pag may mga nagbabash sa kanya, ako pa talaga ang pinapaharap niya. Gustong-gusto po niya yan na pinagtatanggol ko siya. Totoo po yun, idol. Alam po nung karamihan niya, nakikita po sa video yan. Followers niya yan, idol. Hindi po ako nagloloko. Hindi po ako nagsisinungaling. So, ibig sabihin, ginagamit niya ka palagi para panablas sa mga bashers. Gamit na gamit po. Hindi. Ang Tinira tanong niya. ko lang, Kit, Apo, ano? wala po ako dyan. Kaya nga, alam ng admin mo na itong si Mang Jun ay driver mo. So, bakit niya ipoposto nang walang paalam sa'yo? Ay, Parang kasiraan mo ganito ito po kung yan. tutuusin. Opo, kasiraan ko po talaga yan. Kaya napakalabong ako ay magpo-post niyan. Kaya nga yung video, yung admin mo, kaya parang tumutugma. Kaya Ito sabi nga ng mga po. netizen na iba, set up nyo ito para parang set sumikat up po. kayo. Yung silver button ko po, tinatago niya. Kaya po ako hindi makaalis sa kanya, idol, noon pa, dahil yung channel ko gusto ko po makuha. Pero lagi niya pong pinagkakait yun. Gumagawa siyang dahilan. Akin yung cellphone mo, kukunin ko na lang. Ang tanging alam ko lang po doon, mag-upload ng video. Napag-usapan na po namin na happy po kami sa sweldo dyan. Ang binibigay ko sa kanya every month is 30,000, minsan 40. Nag-usap din naman tayo. Tutulungan ko ito. Bago tayo di ba, na sinabi mo nga, may kamalian ka rin. Ako, inaamin ko talaga, ina-admit ko yung mali ko nagawa. Yun ay bugsurang din ng damdamin ko bilang isang driver ni Kit. A week before, sinipa na nila ako. Dahil po, kasi hindi naman po yan talagang issue eh. Nilagay lang po nila yan para maligaw po talaga yung issue. Malihis po yung kinuha Ano bang ko. pinaka-issue? Nahuli po siya ng babae, ng girlfriend niya. Si Kit. Kit, yun po talaga. Kaya pinalis ako ng asawa niya. Nagsumbong ka. Hindi po, pinagtatakpan ko po siya. Pinagtatapon mo si Kit. Nahuli siya ni Bena Crisostomo, ito yung girlfriend. Pinagtatakpan ko pilit, pero nag-imbestiga pa rin po yung asawa niya. Nalaman pa rin po yung totoo. Kaya pati po ako, sinipa. So, ano kinalaman doon na yung nanuntok ka para kay Kit? A week before pa po yun. Yun po yung nilalabas nila. Ang nililis po nila yung kwento. Kasi yung mga followers po namin, pinipilit na sabihin ko anong dahilan, ba't po daw ako nawala. Hinahanap okay. po ako. Kasi araw-araw po ko nasa vlog niya eh. Okay, Pinagbawalan ganito na lang. na pa Ganito ako. po. Mang Jun, pwede ho kayo mag-state witness na yung sinabi nyo ngayon, kaya Opo. niya sinuntok itong si SG Harold dahil sa utos ni Kit Talent. Opo. So, para dalawa kayo makakasuhan, hindi lang ikaw. Okay po. Di ba? Opo. Basta Ilalagdag mo siya. Opo. Mr. Talents, Hello po. dalawa ho kayo makakasuhan ni Mr. Domer kasi ilalaglag ka ni Mang Jun at sasabihin niya na kayo may utos sa kanya at siya ay isang blind, loyal follower mo. Meron doon siya mga testigo. So, sir, pareho kayo rito mananagot, pareho kayo makukulong, pareho kayo magsasama sa loob ng kulungan, doon kayo magsusuntukan sa loob ng kulungan at kapag kayo po minalas-malas, nag-aantay po sa inyo si Dagol at saka si Peryong. So, isa lang masasabi ko sa inyo, Mang Jun at Kit Talents. Inyo na lang itong pag-usapan at sa pamamagitan ng kayong tatlong ng gwardya, ikaw Mang Jun at ikaw Kit Talents para hindi na ito humantong. Kasi, I want you to learn or gusto kong matutunan ito ng lahat ng mga vloggers at YouTubers na kapag nasa peak na tayo ng highness natin, huwag natin kalimutan na kung saan tayo nanggaling. Yun kasi ang nakapagpahirap sa ating mga tao eh. Kapag nasa peak na tayo, hindi na tayo marunong tumanaw sa kung saan tayo nakaparaon. Sa hindi mo pag-treasure sa mga followers mo, Kit Talents, na sa YouTube, mga subscribers mo, tingnan mo naman na parang inisnab mo sila kapag hindi mo sinuklian ang pagtulong nila sa iyo sa pag-subscribe. Kaya nga sumikat ka eh dahil sa kanila. So sana naman wag natin mga YouTubers dyan, wag natin kalimutan kung saan talaga tayo nanggaling. Sana inyong naunawaan ang tunay na problema dito. So wala akong pinupunto dito sa video nito. Ang akin lang is maintindihan natin mga fans sa Talents. Sana inyong malaman kung sino ba ang nagsasabi ng totoo dito sa problema ito. So wala akong pinapanigan dito pero sa kung ano ang totoo at nalalaman natin. So
you haven't liked this video, click the like button, subscribe and punch that subscribe button, and turn on the notification bell para ma-update kayo sa mga videos ko sa susunod. Thank you for watching guys. See you guys.